kumbaga, unang-una, marami talagang re-electionists at returning senators ngayon. I think mga 14 yan eh. So mga high-profile personalities. So medyo masikip. Tapos itong mga kandidato ng oposisyon, mga bago sa politika at hindi pa, dahil sa lack of resources, hindi pa nakakapag-project ng kanilang candidacies. But I am confident once magsimula yung campaign, makakahabol yan. Ganyan nangyari sa akin before. And just to refresh your memory, noong 2013, naalala ko itong si Jackie Enrile, parang number 2 or 3 yan eh. Just before the campaign period started. And punong-puno ng advertisement yan all throughout the campaign, pero hindi naman pinalad. So si Senator Grace po, nung nagsimula yan siya, mga parang 19 before the campaign period started, pero naging number 1.